Mayang. Ayun sa gawa. Ano lang? Ano lang oh? 1 to 1 to lang, 1 to 1 to. 1 to 1, 1 to 1 to. Ay, nakatila ko. 200 ah, 200. Kaya ako, sinili ba mo? Galing lang ba? Ano, galing ko eh. Ay. Oh, sorry ah. Oh, sorry. Basta hatot magpunto. Ano, pasok na, pasok na. Basta ang one. Ito na puno. Start! Kilid, bulis kilid. Klaro ko na, ibatoy. Uy, ayaw, walay gunit, walay gunit. Ang mukha mo nasa likod. Nasa likod. Nasa likod, nasa likod. Dito lang ka. Nasa likod. Hindi ba kaya? Hindi mo na yun. Huwag na ako manining. Ano mo manining? Ayun na. Nagkatawa. Ay, nagkatawa. Okay ba? Kalapin dito. Ay, wala na lang ako. Ay, nanay. Huwag ka mainom, ay kami sa inom. One, two, three. Start. Katawa sa kanan niya. Ay, ang kamot. Nasa dapat ang kamot. Kapit na. 1 minute. 1 minute na lang. 1 minute na lang. Umaya na, mabilis mo ay. 30 seconds. Uy, tikasan! Kalaban. Kalaban mo pulang kare. Madara mo video ba? Butang niya rin eh. Say! Makaihikaw kinakain. Picture pa ba ito? Tukol mo na muna. Ano ni ka? Ang kamot ka nasa likod. 1, 2, 3. Go. Go!
Kamot ha, kamot. Ako sa inong. 1 minute. Abot sa na. 30 seconds. Oh, isa pa naman. Ano na rin si Tama. Eh, timbang. Timbang. Ganila. Pila. Ay, 40. 40. Lagi. Masa ba? Sa dong.